Tayo, EDSA, kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Security guard! La bandera! Ay, naku mga kabisyo, ang oras natin ngayon. Buong sa buong kapulan, we got 31 minutes makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi. At syempre, kayo pa rin po yung nakatutok dito sa programang EDSA. Kasama pa rin po Tanghenyo, Duday, and yours truly, Diego Bandido. Now, eto na, hindi na natin patatagalin to. Ito maganda pag-usapan tong very, very interesting tong topic na pag-uusapan natin to. Okay, pag-usapan na natin. Isang nakakakilabot na pag-aaral ang nagsasaad na natututo na umano ang AI na manipulahin at linlangin ang mga tao. Oh no! Nakakatakot. Ayon sa studies, mga kabisyo, AI systems are already capable of deceiving humans. Researchers wrote in the study, large language models and other AI systems have already learned from their training the ability to deceive via techniques such as manipulation, sycophancy, and cheating the safety test. Alam niyo ba yung pag pumunta kayo sa isang website, di ba merong nakalagay na CAPTCHA? Para po yan sa security test ng AI. Di ba? Parang, di ba, meron kang sinasagutan ko minsan na, I am not a robot. Tapos pinipili ka, i-check mo yung picture na may traffic lights. Di ba? So, hindi po nagagawa dati ng AI niyan, pero nagagawa na daw nila ngayon! Oh no! Nakakatakot! Angkol! Eto na, logic na natin, Tatang! Ay sige, wag mo nang patagalin yan, kalbo! Logican mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Alright, mga kabisyo, logic na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan pa bang i-memorize yan? Boards, hindi pa naman basic dito sa atin sa Pilipinas na iasa natin ang lahat sa AI, di ba? Ang mga bagay-bigay. Bilang second world country, hindi pa naman tayo ganun kahanda. Pero makikita po natin na unti-unti na yung pagde-develop natin na we're heading towards that, di ba? Towards that direction. Gaya po ng mga payment systems natin. Cashless na, di ba? Sa mga sasakyan may mga EV na o electric vehicles na. Pero marami pa pong mga obstacles gaya ng cashless payment. Paano kung walang internet? Paano kung wala kang smart cellphone? Oh no! Diba? Sa mga EV naman sa Pilipinas, alam nyo naman dalawa lang yung weather natin dito. Ano nga yung weather natin, Tang? Tag-init, tsaka tag-baha! So, pag nalubog yung electric vehicle mo, good luck! Ang mahal pa naman no, di ba? Ang mahal na masira, di ba? So sa tingin ko, we're not yet there, but we're going there, di ba? Now, mga kabisyo, logican po natin. Marami pa rin po ang skeptical o natatakot sa AI dahil sa posibleng kawalan po ng kontrol sa mga advanced na sistema nito na maaring magresulta ng hindi inaasahang kahihinatnan at panganib sa seguridad at private na mga information. Bukod po dito, ang pagkawala po ng trabaho at mga alalahanin sa ethics sa mga desisyon sa batay sa algorithm ay magdudulot po ng pangmatagalang epekto sa lipunan. Gaya po, pwedeng makialam po ang AI, di ba, sa mga resulta ng eleksyon sa isang bansa. Nakakatakot yun. Kaya nga, wag natin din po dapat iasa lahat sa AI.
ang lahat po ay gawin natin. O, parang ikaw, Boards, huwag mo lahat iasa sa misis mo yung gawaing bahay. Minsan, maglaba at mamlansya din tayo. Kasama na po ako dyan. Oras natin, we got exactly 36 minutes makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi. At sana kayo nag-i-enjoy. Katutok pa rin dito sa programang EDSA. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!